welcome back to my channel, Learn with Leah. So today I'm gonna share with you one of my favorite special recipe, the taro leaves with cocoa milk. The ingredients are the spices, garlic, onions, ginger, and lemongrass. Of course, if you want it to be spicy, here's the chili. And then the pork. This is the salt. This is special because this is Himalayan salt. At ito naman ay shrimp paste. Okay. And then, this one is the lubas. So, you know what is lubas? So, if you know the English term of this, please comment. Libas, sa amin, libas, and sa ibang lugar, lubas. Okay. So, kapag may extra ka nito, pwede mo siyang i-air dry or solar dry, magiging na siyang ganito. But ang fresh leaves niya ay yan, tadadan. Ito ang fresh leaves niya. Baka meron kayo sa inyong area. At sa hindi nakakakilala ng lemongrass or the tanglad, yan, ito po ang tanglad. So, that's the ingredients. And now, ang isang way ko para hindi natin napipili yung mga ingredients. Minsan kapag kumakain tayo, halimbawa, nakita natin na may luya or nakita natin yung sibuyas, ginigilid natin siya. So, my way is, i-blend ko 4 na ingredients. Itong bawang, luya, sibuyas, at lemongrass or tanglad. So, let's start. Let's blend it. Okay, so let's mix the 4 ingredients. So, para hindi nahirapan yung blender, let's put the cocoa milk, yung pangalawang squeeze. Okay, tama na siguro yun, mga 30 seconds. So, ready na to. So, nandito na tayo. Binuhos ko na yung blended natin na mga spices. Then, hintayin natin siyang kumulo. Pero ako, hindi na ako naghihiwalay-hiwalay ng kakang gata. Sinasama ko na siya. Okay, and then, hintayin natin siyang kumulo. Pero, habang hinihintay natin yon, continuous stirring. Isama na natin yung pork para sabay na siyang naluluto. And then, the shrimp paste. Binurong hipon na maliit. Okay, continuous stirring. Pwede na din natin lagyan ng konting salt. Salt to taste. Kailangan dire-diretso lang po yung ating paghalo. Hindi siya makurta. Magbuo-buo. Malapit na siyang kumulo. Okay. Nearly boiled na siya. Boiled na nga pala. Alright. So, dahil kumulo na siya, lagay na natin tong libas or lubas. So,
Because like I've said, can you share with me kung ano ang English term ng dahon na to? Sino makapag-share? Merong free GCash 50 pesos. Oh. 50 pesos GCash para sa makapag-share ng English word or English term ng lubas, di ba? Unahan tayong mag-research. Paunahan lang po kung sinong unang makaka-research ng English term for lubas. Usually, ginagamit po ang lubas for sinigang. Pang-asim kasi siya kasi maasim tong dahon na to. Kaya lang kami sa mga taga Kamsur, ginagamit namin to for neutralizing the gata. Yan, hindi siya maumay. Okay, it's now boiling again. Let's put now the taro leaves. So, ang sikreto po ng pagluluto ng laing, hindi mo siya kailangang haluin ng haluin. Na lang siyang, yan, paliguan mo lang siya. Kasi, kakati siya. Makati. Okay. So, ang ilalagay niyong taro leaves, depende sa gata niyo. Kasi kapag nasobrahan niyo naman siya ng taro leaves, and then kulang yung cocoa cream niyo, hindi siya masarap. Kasi hahayaan natin tong magmantika. Okay? So, parang pwede pa siyang dagdagan. Busin na natin. Ang iba kapag mahilig sa sili, isinasama na nila yon para maluto. Pero kapag hindi nyo gustong masyadong manghang, hindi nyo na muna siya isasama kasi pag na-overcook na yung sili, magiging siyang maanghang na masyado. Okay, let's wait for this to dry. Malasang-malasa siya kasi well blended yung ating spices. Malapit na siya. Let's put some sugar. Pa-twist lang, pa-twist. Wow, so yummy! So we can now put the chili to add spice. Okay, so yummy! Pwede na natin siyang haluin ng napaka-light. Kasi at least luto na siya, hindi na siya kakati. Hihintayin na lang natin siyang magmantika para ma-preserve siya ng matagal-tagal. Yan ay kung hindi ito maubos agad. Okay. Pwede naman kayong umorder. Made to order. Ay, by the way, flex ko lang po itong taro leaves.
Ito yung klase ng taro leaves na hindi siya labsain. Makikita nyo, kulay dark green. Nag-uumpisa na siyang magmantika. Okay, it smells so good. Lasahan po natin. So, nagko-contrast po yung asim nung lubas or nung libas. And then yung gata. And then yung taro leaves, hindi siya malata. Diba? Tingnan nyo yan. Black, dark green. Okay, tapos na po ito. Depende sa desired nyo na pagkamantika niya. Ito, may imamantika pa ito eh. Walo. Pero kung ayaw nyong masyadong mamantika, pwede na siyang i-stop. Okay, so let's taste. So, syempre, don't forget the rice. The best na ka-partner is kanin. So, this is our hot kanin. And lasahan na po natin ang ating ginataang laing. Mga Bicolano, na-miss nyo na to. Okay, lasahan na po natin siya. May kasamang taba. Taba-taba ng baboy. So yummy! Mapapadami ang kanin mo. Sira ang dieta mo. Alisin mo na yun sa vocabulary nyo. Sarap-sarap talaga. Siyempre, luto ko. Para sa akin, masarap. Diba? Hindi na kayo. Kain na tayo. And siyempre, meron tayong organic juice. Taray. Ilaan nyo kung anong color to. Ito po yung ating mga utensils from Syria, Japan mixed items. O yan! Hulaan nyo kung ano to. Uy, nandun pa yung dahon, no? This is blue ternate lemonade. On my next vlog, please abangan nyo to. Ano ba ang blue ternate? At saka paano to naging color purple. Okay, let's taste. Wow, ang sarap. So, that's all for now. Please, abangan nyo ang aking susunod na video. Bye-bye! Have a good day! Pag-aani po tayo ngayon ng taro leaves o natong o katnga o laing. Pag-aani tayo dito sa likod bahay. Dito ka muna.
Ayan, Makati rin to. Marami siyang hibo. It's hard. Masyado na siyang mayabong. Grabe, mayabong na talaga siya. Dapat nito putulan. Ay, pati sampa. I think this is enough. Okay. Fresh lemongrass. Ay, grabe. Ang daming dahon. Galing lang po sa likod bahay ng kapitbahay. Dahil wala po kaming space na tataniman, dito lang po ito sa kapitbahay namin. Ito pong uri na to ng taro leaves. Ito yung hindi siya nalalata. Yan. Basta po pag nalalata siya, lamog na siya, pangit. Ewan ko lang, pero may ibang may gusto nun, pero ako hindi ko yung gusto. Ang gusto ko talaga ito, yung ano siya, matigas siya or hindi siya nalalata. Okay. So, kung gusto nyo ng variety na ganito, just comment down. Papadalhan ko kayo ng variety na ganito. Pwede ko na siyang i-dry para hindi na siya masisira. Okay. At ito yung lemongrass or tanglad.